Hello mga guys, welcome back to my channel, Just Automotive mga guys. Meron tayong rito, project dito, adventure or maintenance, preventive maintenance. Pansin nyo guys, wala na yung clutch master, wala na yung pit pump, kaya dual filter, wala rin po yung radiator, pina-overhaul natin po. Kung pansinin nyo po kasi mga guys, dun sa reserve nyo po, kalawang na, kaya kailangan na pong, kasi ang 2004 model po nito halos 2 dekada na. Pero alam niyo mga guys, mabuting balita rito, yung tie rod and rack end niya original pa. O napalitan man po ito, kung halimbawa pinalitan na po ito, ang nagpalit po yung ilinagay po original din. Kasi ang palitan din original mga guys, puntahan natin, kwento natin. Kasi marami tayong gagawin dito. Katulad po nito, ang brake pad po nito hindi pantay po ang kain. Ito, ibinaba po natin to. Diba, kung pansinin natin yung brake pad mga guys, dito sa kabila po manipis, sa kabila makapal. Yung yung manipis banda mga guys, itong problema. Dapat po katulad po nito nagagalaw. Ito po, stuck up. Galawin mo nga sir. Wala. Kahit i-bash grip mo yan. Ang gawin mo dito, yun mga guys, kung halimbawa po, yung brake nyo po, hindi po pantay yung kain, i-check nyo po yung sliding bolt, yung ito, caliper bolt. Baka po meron pong isa yung stuck up. Tama-tama, ito po, stuck up na. Ayaw nang gumalaw. Kaya ngayon mga guys, i-normal po natin yan. Balik natin sa normal na operating nya. Walang buti natin katulad po nito. Ito. Ito po, ayaw magalaw. Na-vice grip na nga po yan. Hindi pa rin. Ngayon ang gagawin po natin yan, binabaran muna natin ng ng penetrating oil. Tapos meron tayong tie rod and rack end. Kaya nga kanina mga guys, nabanggit ko 2004 model po itong pressure rack end. Ito rack end nya original pa. Ganon din po yung ito, tie rod end, original pa. Yung rack end niya po, ganun pa rin. Kasi po mga guys, kung replacement po niyan, katulad nito po, may tatak na valve pad. Ito po, wala. Original pa po ito. Tapos, ito ba? Fuel filter po, original pa rin. Yan. Tapos, lagyan na natin ngayon, palitan na natin. Tapos, pag-usapan natin yung kasi maraming nag-focus po kasi tungkol sa pagbaba ng tangke. Kaya minsan yung mga ibang customer na-alarma. Logic lang yun mga guys. Halimbawa po, kumuha ka nga ng bossing, tubig. Paliwanag natin yan. Lagyan mo ng tubig dito. Okay na. Lagyan natin ng tubig to, kargaan natin, tapos lagyan natin ng diesel. Yan. Paliwanag natin mga guys. Ngayon, habang kinakarga ng tubig yon, ilinis muna natin yung pit pump. Ito po. Kasi po, ito po, meron pong po niyan, check valve. Ngayon po, kung may nakasangat po niya, nakasingit, anong nangyayari po sa umaga po, hard starting, bumabalik yung yung fuel sa tangke, yung gravity kasi nakaangat po niyan. Kasi ganito po yun mga guys. Meron in-out po niyan. Yan. Kita niyo po. Yan. Kung saan yung sumisip-sip, yun po yung yan, papasok. Ang sa inyo mga guys kita niyo po. Mahigupin natin yan. Yun. Kita nyo po. Dito po. Dagdagan natin kaya. Yun. Dangat natin ng konti para makita nyo. Ito po kasi, itong check valve na yan, ito. Kung may dumi po yan, pagdating sa umaga, hard starting, kailangan nyo pong, kasi nawala na po ng pondo dito sa sa fuel filter, hinatak po ng gravity, bumalik sa tangke. Kaya dapat po ito mga guys, halimbawa po, hard starting po kayo sa umaga, i-check nyo po yung fuel filter nyo po, baka madumi na. Ito po kasi, hindi naman po madumi, maganda naman yung pinakarga niya, kaya lang kulay, dahil sa katagalan po, kulay kulay itim, pero wala naman tayo nakuhang tubig. Yan yung mga guys tignan natin yung check valve nya. Diba? Ngayon mga guys, yan. Kung sira po yun, hindi sira. Kung nakaangat po niyan, kahit bomba kayo ng bomba po niyan, hindi po
sumisip-sip po nito kasi ito po yung ano, ito yung sip-sip, ito po yung pabuga. Yan, katulad mga guys. Oh. Yan, sinisip-sip na po yan. Tapos ito na po yung papunta sa ano, sa tawag dito injection pump, sorry. Ito na po yung papunta sa injection pump. Tapos ito mga guys, yung binabanggit ko po. Marami po kasing nagbobos. Minsan na-alarma po yung mga ano, yung mga may-ari ng sasakyan. Sinasabi po nila na yung sasakyan daw nila may tubig yung tangke. Kung meron mang tubig yung tangke mga guys, pagdating sa magdamag po, tumitining po yung, halimbawa po, nagpakarga po kayo ng ano, ng diesel. Nagkataon po na yung pinagpakarga nyo po, hindi nabantayan yung tangke, bihira naman po yun, meron pong tubig. Ngayon po, kung hard startin yung sasakyan, napunta yung tubig sa fuel filter, sabi nila, sir, ibaba natin yung tangke mo, may tubig. Hindi po. Sa magdamag po niyan, halimbawa sa magdamag po, kaya niya pong paghiwalay niyo yung tubig at saka diesel. Kasi po, nung panahon ng Undoy sa Ulysses, based to my experience, ganun po yung ginagawa ko. Pinapadrain ko muna yung ano, yung tubig sa tangke. Kung wala na po yung tubig, susunod na po yung diesel. Saka ko po i-close po yun. Ibaba ko yung fuel filter, papalitan ko po yun. Yun, okay na po, magpa-under na po tayo nun. Halimbawa, ganito po. Ito po, tubig. Yan, lalagyan natin ngayon ng diesel. Paghiwalayin natin Sir, kunin mo nga yung ano. Yung yan, sino na uminom ng ano, ng yan. Ilinis mo yan. Mga guys, meron tayong experience kasi meron na akong na-upload dito, kaya lang ulitin natin kasi yun nga po, baka yung mga hindi pa nakapanood, marami kasi nagbobos na ibaba natin yung tangke mo sir, may tubig. Kaya nagtataka ako, model, katulad po nito, 2004 model, napakalinis naman. Ngayon po, kung nakita mo na may tubig po ito, baka pati yung tangke, bababa. Konting explanation lang ito mga guys. Halimbawa po, bigyan mo ako ng diesel. Diesel, karga mo ng diesel to. Yan, diesel to mga guys Yan, kalahati. Sige, kalahati. Hop, lagyan mo yan ng tubig. Lagyan mo ng tubig. Sige, tubig. O, di ba naghalo? Hop. Patiningin natin mga guys. O. Ganyan po yan. Si tubig po at saka si diesel po, magkahiwalay po niyan. Halimbawa po, katulad kanina, pero wala na po. Ayan, matining na po siya. Yan, ilagay natin na ganyan. Yung tubig po nasa ilalim. Tanggalin natin to para mas maliwanag yung paliwanag natin na walang kakwenta-kwenta. Yan, di ba po mga guys? Naghalo po yung yung tubig at saka diesel. Ito po, yung sa ilalim po, tubig. Ganito po yon. Itong fuel filter po, meron pong water separator. Pansin nyo po ito mga guys, water separator. Ang trabaho po nitong water separator, halimbawa po, kung ilinubog nyo sa tubig po yan, ito po yung nagbibigay ng signal dun sa panel gauge. Iilaw po yan na yung panel gauge nyo po, meron pong tubig. Halimbawa, ganito mga guys, ilublob natin to. Ito mga guys, for example, ilublob natin to. Kung ito po diesel, nakababa lang. Pero kung may tubig na po, aangat po niyan. Magbibigay na po ng signal itong sensor doon sa panel gauge. Makikita nyo po yung sign ng fuel, yung orange, tapos meron pong level ng tubig. Sige, iangat mo yan sir, iangat mo. Tingnan natin yung iangat mo, sige, iangat mo. Sige, iangat mo lang. Makita mo, ito yung ilayo mo para makita. Yan. Ganito guys. Kung diesel yan, kung diesel po yan, nakababa lang po Ayan, nakababa. Pero kung inabot na po yung tubig, di ba? Nakaangat na po siya. Ibig sabihin mga guys, mas mabigat po yung tubig kaysa yung diesel. Tignan nyo po, umababaw yung diesel. Haluin natin. Mga ilang minuto po niyan, titining naman po niyan. Tapos
Wala, hindi kaya mga so. Yon, ganyan po yan. Kung halimbawa po nasa tangke, imagine nyo po, galing sa tangke, tumatakbo po kayo, naalog po yan. May konting ano po, may konting mix po yung ano, may konting mix po yung diesel at saka tubig na pupunta dito sa ano, dito sa filter. Ngayon, ang gawin nyo mga guys, pagdating sa ano, kung napansin nyo po na may tubig po yung ano, yung fuel filter, huwag nyo munang galawin yung sakyan nyo. Gawin nyo po, maghapon o kaya magdamag, huwag nyo pong paandarin. I-drain nyo po yung ano, yung drain plug. Meron pong drain plug po yung tangke. Kasi nung undoy po sa Ulysses, ganun ang ginagawa ko. Kasi po, yun nga po, ulitin natin, mas mabigat po yung tubig kaysa yung diesel. Halimbawa po, sa magdamag, i-drain nyo po yung ano, yung drain plug dito sa tangke. Kung i-drain nyo po niya, nakita nyo po na tumulo na po yung tubig, tapos diesel na po, i-close nyo na po yung drain plug. Saka nyo tanggalin yung fuel filter. Itong fuel filter, palitan nyo po ng bago para po wala ng tubig. Pag start nyo po nyan, sigurado start na po nyan. Yan, yun lang po may bigay po na tip para sa mga ano po, sa mga baguhan ng mga mekaniko o kaya sa may-ari ng sasakyan. Huwag kayong magpapanik po na ano. Kasi minsan po, kaming mga mekaniko po nyan, gusto lang namin kumita. Sir, ibaba namin yung tangke mo para malinis kasi may tubig. Sabi ko nga po, pwede pong maghiwalay yung tubig at saka ano, diesel. Ulitin ko lang mga guys, karamihan po na tangke po, meron pong ano po yan, meron pong drain plug. Ngayon po, kung inihit nyo yung drain plug, tatapon nyo yung tubig kung diesel i-close nyo. Ganun po mga guys, ulitin natin. Kaming mga mekaniko, kung gusto namin tumira, pwede. Pero kung hindi naman, pwede naman. Kaya nagbibigay lang po ako ng ano yan, ng tip para sa inyo. Timbangin nyo po minsan mga guys yung mga mekaniko natin. Kasi ganun po tayo. Based to my experience. Dahil yun nga po, pasensya na po, marami tayong ano rito, marami tayong, sabi ko nga po, may mga racket minsan ng mga mekaniko kung gusto natin. Pero wag naman. Yan, ganun na lang mga guys. Water separator ang tawag po doon. Kaya niya pong paghiwalayin yung ano, yung tubig. Ano po? Aangat po yung ano nyo. Pansinin niyo po. Diba po? Halimbawa po, nakaganyan po niyan. Kung ano po niyan, kung ito. Yan. Naka ano po niyan, kung nasa ano po niyan, diesel po yan. Ayun po, kung meron na pong tubig po niyan, ano na po niyan. Gagalawin niya po niyan. Tapos ito po, magdi-deliver na sa panel gauge. So ganun lang po mga guys. Ayun po, siguro po itong mga gawain natin ito, mga tie rod and rack end, hindi natin hindi na natin ma-video. Ang explanation na lang natin po yung sa fuel filter kasi po marami akong nakikita na upload nagbababa ng tangke. Sabihin nila po na yung ano, yung diesel po meron tubig. Ulitin natin mga guys. Yung tubig sa diesel po niyan, kayang maghiwalay. I-drain nyo lang po yung drain plug. Mawawala na po yung tubig. Okay, hanggang dito lang po tayo. Don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.